Ada tar ko lang utamya kay salungan na sumya gadabay na mene yung nabi inaw na ba inami ko koraba bukian na dia pernah parasyan na di pernah maaator ka so tigitanwa miya kang bebalis kada abunta dia di mata tanur na papalala ka panaya penanditar niya na miya runo-runo buringan din na da pernah bala asinila siyang katitinil na palala ko to abay na miya leong lagi na so kaileong nabi na datarumi karata ginong nabi sallallahu alaihi wasallam na magan sumaga niya katalo ko mga padako mga sahaba niyan ay mga pagariya katawan niwang kutobo ba sumiyagid mele niyo ngota sumiyagid tingnan mo ya Rasulullah mele ka sa dator ko ele meron na tumunag yate ki karumaro ate ki kidarudo paro ada taruni na matatanura ginawa niyan mele niyo ni kokora ba bukan kutobo na di matatanura gun talian nasa pansunditan niya na ayamaan niya na marurunot na palalaka pa na makatitingil na tinakarumay pulan katawan nilang suki karumang tinandog sa karumang niya na mama na tigyan na miya kapasya-pasang ikasimbat wallah miya kapasya-pasang ikapagamal na sabag sa titun komisubra sa simba niyan ko Allah na taman sa kilipatan niyan si karuman niyan ababay sa ninyang panagkipugay kay karuman niyan sa hakyan atas tanggungan niya nun o kasi siya pa niya nun kaya mo iman to amatategi na di aginawa niya nakapsimbaan niyan ko Allah tugon na binog siya na masasaw babay kagya dataro do makakekebiru dataro do makasasyapu kasi karuman niya na inindirin niyan kada niya nunubugan sa kabenarian pihak isang nabi ang kutabay stub na makaalang ko ta para tiyak ito kaya giraman magwa ma-emosyonal ta kati abang anip kagdami gira ma-emosyonal ka gira ma-emosyonal ka sa para tiyak tamang kutibing ka nasa sapang na nakaamalo nataman sa agina mo to na di kaumpungken nataman pan sa pagkena basta tiga panganang kena Pilipino na di kapakai to na bisik katawin ka sa ginawa ta babitakong Allahu Akbar madaka na sa mga dogstan na basta ko na pasada Pilipino na diungken na ilayang kaman ilayang ka pamana ilayang ka uba haram mo anta ka haram udi na alal anta ka halal kaya doon ka matatawis sa gada-gada na dito yung mga emosyonal datang utas sa kataw amama dako nakimati na kaya kisungan nabi tingnan ya Rasulullah babna na kaya itumakong ka asyungakor ka tinaway tinabang nga karumang utabay tinaway karumakan tugon nabi naman ang utak ito fi anfusikum haqqa umanisay na adna kabenarian api at tugon nabi adi ginawang ka na anak kabenarian nasi karumang ka na anak kabenarian ka atas tanggungan yar ka na kailangan nami baging ka kikarumang ka so atas tanggungan yar sa miya binwani nami kokora babukian na di pa matatanong para siya na ayaw pa nanditar niya na meron na ayaw pa na maulawlan niya na titiniin na kagya ko siya magaduko na bina na kukumbong piya-piya ama ator sa kumungin na sa pansabuntal niya na minibisya-bisya piya-piya na sa pansunditar niya na ayaw na tamat-tanang na makasisila sa pan na sa magaduko na bina makalalang sa buntal yan itong nabi ito nagsisiwaya kito na tingin na ya Rasulullah sa suka dengan kami aling ni tunay niyan so atas tanggungan ni karuman yan nakatatan mabu amya tanor si karuman yan ayaw mga niyang pagariko mga oripan Allah so agama na ayar kiyan na malabod ko malabod na dinyang kabay ubang papupupu makasobra aso ayaman ang mga tindig ka ang makasasobra akalawanan niyang pensyok ito nabi ada niyang gulaw-laa miya kaysa na di mo mag-istorya talapataw amama tiga nga asya katawa mama asyakan na suka pesimba akang kuwala na di ko dong pangarama tamunakan sa simba kang kuwala na di ko dong pangarama kaya ayakan dong karama sa simba kang kuwala kadua tiga na di ko ditahajud na di ko dong pakaturog di akan dituday taman sa kapitaian katalo na papamasa ko na di ko din buka ay nakabihan na di ko dipuasa miya na nabi tingin na mama sakan na pagpangarama ko sakan tugon nabi na di ako dipuasa na pumuka ko dito sa mga sunat sakan tugon nabi na di ako ditahajud na pagpakaturog ako mo so ayaw man na niyan na igira amya kasobra ada taranan asimba na kapakay adika kababean wallah na baka niyan din karanang iti na maulog ako narapagyahan na so ayaw ko na ayaw man na niyan
dapat disangkota mga tao abigan wallah amya pilih abigan yan naturunan yan sa kitab apa disauri penian na diyan kota minhum muqtasid na matatago sa amanan yan na so tigid tanong amat tengka o siya kapagarip tabiya na aya reasonable ka sa kababay ko na aya daawang ka na ino ka di makapasyambaya kadi ka pakati nagsamatay ka pangedang makasa arthritis na pangedang makasagara na pagkaberka na piperman wagam ako kasabang ko to na ka wita nga sa masjid ska mabuo ba tagwang ka ko di nga di siyambayangan o ba aya di nga may siyambayangan na agad tiga arthritis akan na ako kasabang ko na to na kaon na tiga di ko pa napakon to sa bangko ko mabraga ko na yan ang koba-koban na to na ka ko siyambayangan ka ubadian ni resyo na kakamadabun man sa agama kapag din nakidawang ka na tiga di ko pa nagpakaunto ko sambayang nga na iga ka na di nga di siyempre nga pa Allahu Akbar na tiga di kang pagkagaga ubang may kipuro alimakan naniniyatan ka Allahu Akbar na tiga di kang pagkagaga ubang paniniyatan na miyatay ka miyapasado ito na panaresyo na ka so ay mana niya na so agamat tanong agama Islam na manbuod ko manbuod khatalutun wallah wa minhum sabiquna bil khairat na padakiran tuwala di siya katarain na ni wallah padakiran man tuwallah so mga tao adi siya sakuya ko mga pipiya na upamaka baka napakapamilya anito mo sa mga dali mo ni nafsi papalalim niya na ginawa niyan wa mukatasid nagu matatago sa matengka nagu adiyang kaya ang mga tao adi mamagura-dura sa mapia na benda ay kapili ka na diyang ka ang mga tao adi mamagura-dura sa mga kapia-pia dahil naman adi mamagura-dura sa mapia kapag kakuha ang mapia ilang kaalam mo na mababay sa mapia kapag pakapi ang mabuwallah subhanahu wa ta'ala na antoni pada ka pa magura-dura sa mapia nadatarang nga kasi seminar inokap na kibabay ko pagari ko pa sa seminar kadika di makipagurad sa mapia inokap na pagkabalaga sa masjid gaw na anak ka sa mga padaka kapag makipagurad ka kaanak ka siya ng kaunay sa balasik wallah na dito yung kapia-pia ka pa magurad inokap na ayamaan niya na pagkaw na magnaw alo kagawi kasakay maguna tahajud na para da abar ka makaimulang na padapananan sa kapakisya sa kuya sa mapia inukapan ayamaan niya na di siya sadaka o kapagaw na ang kapan papakaw na kasadaka di sa badaka kapadaka ko di siya sa kuya sa mapia inangaman ang mga Arab andaman na idirang at tagumpia andaman na idirang kakakawasa basta amat terwa mapia na ayamaan niya na pagkaw ng kairano miya kay sa kay manager Habib na hindi ako sa Makkah manay haji kami o di ako kalibat na di ako sa Jeddah nasi sama ka sa Asisiya, hindi nasi satay. Nahimi ka pusimbeng sa waktu maghrib sa ngota masjid. Kami amisita kami ron. Na miyaw mamisaliw kaya Araba tumitin digang mauwisya nigo. Adi ko tanigo na mapapenuh-penuh na kurma. Na umani pesiga da pusimbeng rosa tagroo sapuri na pagkapay niya ta'al khud hada. Ubekan na kuha kan si siyang kurma kang kalibre ka sadaka. Ako tadi na nikapag isa sa mapia. Nailay na kan ninisyak mo ara tingnan naman huwa antaan na tina wallahi huwa rajulun ghani mamana nakawasanan tingnan mo na ng susua aawidin niya ng pananaliwa tatagwan sa forma na tingin na mababaya sa sadaka na upadako di makisya sa kuya sa mapia na makaw matatandangan na kan nakatatandangan na miya titatandangan na makaw mga Saudi mga Yamani na kumasira na 3-5 na makaw makman sa mga Indonesia na mga masira naman sa panggamakaniran nasa misingan kung ilaw na utara ba masya Allah pamakakuha na miya kasya dekako miya kakuha ko sa mapia na mga umakman sa mga maliw na mga sira naman sa madakan makagirap man ng utara ba maujani alhamdulillah masya Allah pagkabayabay ko tadilan hindi ka pa magagawa wamit man mga branong wami ako pa wami pamol sana di bala abong sanani miya way po ay bumya terwaram na Allahu Akbar wipe out pamakakuha na miya wipe out alamang man gado-gado niya kaysa pa na ano di ka ni mabanubo na kita si sa Madina pag ganyan makatana kami sa Madina na sumyung ako sa mga makta baka anak mabanug na nakita na dagaton kumanimato na natina sa Makkah sa Bindog na Rumayla miya ka sungab sa Jeddah dapan
katakan na bada sa maka miya kasong sa bindaw-daw na siya kami yung mga kota kitab sa diyang kota mga saydua kan didugaman sa mga korma mga kitab mga tiniraw na mga yamani tiga kana na kitab yung maranada kitab niya diyan na tingin ng tanga tingin na kata nihayatul alam so mga toos ko kakembangitan niya mga papataw na tingin na araba adun na adna araba matatag sa utamak tabat di mo tatindan hindi nga sa kitab natatantangan ako niyan na dia gamit ka ng untang ta Arab na ini siapa kan katiga na pia sanggi borian na ibutan ka tumasana ka na pia gayan asara sanggi oy kaguduga kan din pamakasin na labi siya kulong ibu ini siya kan suara gayan kaya pia tristan mo na kana makakuha ko pag kausa mo to tingin na adun ana tingin na alhamdulillah mapipigiran na pia sanggi borian tingin na kam samanu pia gayan tinaduwa tiya gupa tarial ahana miya kakala ako tiya kana berat ko bes awai beto kana gumira horona baham benar libre makan mabang namran nah hindi tamano tuma pungulola katina katiak masisyo na marana wa pananan so betad kekhwadiman damati ana lumining ya koro kami ngeli ko sa pad manakitab nada ka manoto kabidi ati ka nada pedi namu kali barato dua-dua tahu pak nasa sangi buarela dari serba kana birai do sobra sauga to sana po labi penjakolungi bola mo ana semua nak kita tinggal namanya support katina wese na tinggal na ta sobedian tinggal di tinggal mi tinggal na no bali bret tinggal na tinggal na no na tina suka gi mo ber ka arabo mo ber ka tadi magistorya na sakanian dini me ya do manuman geda-geda kagia tinggi no pun mapa masih kaya na kabeda ni namanya sulu ni subalas na sakani mga bedu umanian na bati ane pa masih kaya na makatatombo ka ko ano benar-benar yan naman ang kotwa dila di kapaki sa ya sama pia la Allahu akbar kaya penuh bakira mama na dapat ako baka musuh-musuh ng mga restaurant na sumungkas sa diyan kaya ang mga snakin na anameleng karawa makasasobrap na maayot kaya na diyan ang mga padaka na meleng ka maguli mamagsnak apingiro ka hindi na ng medik ka kaya medang ko na miyaso na baka ginawan ka na miyaso na baka panaginawan ka sa alungan na kiyama adi sa diyan mo tatadita panas ka panidi may kay prekursa ang mga padaka sa ano ni beja Allahu akbar manungamang gado-gado liusan ko tabalas amya padaka sang mo to sabiquna bil khairat isasako ya ko mga pipya na di ko tada tarmano to kayang bulawlan na kasama pia na uban ito niyang kalipati di ng kalipatan ada pa takaw na di ko to tetangkaan na kapanang to pia ki kanakaw pia ki inumakaw sasati mampanamaw tindi o di na royal o di na sibina o di na pepsi o di na ayaman na spray na ibuk na pia ki pariskaw na duwati manapan suwag niya makatawa-tawa niya makatiga-tigas na banyan ito kalipati ada pa takaw na diterapa na betuang ka atra, betuang ka ater, sangga mga karsada, na sikad pimbetuan ater sa mutawalay, dito bisuwalay piya ka tupinga, piya ka pagisnap ka, na may dena ng tanan, tina siya kaya, na miya kilala niyan, askab sumiya ka kanong sa dua-dua palso, anto rin kasi, tinitulog-tulog, kanun niya siya kaya, kamata na kaniya na magpumasang mutuwa, kaya pag-ikramin niya na kasi snakin, at sa kanya dinimiyay po dua palso, sa manutong nagpumili ko mabagira palso, niya atulog, dito siya api aparangay nagusa amanan niya nakala agad ako mga tao adi makisya sa kuya sa amanan niya kapiya-piya di mga rin mga sama na nakalawanan ang kanan na piya mo seitan paganero na piya mo seitan ang utapitin wallah a'awratna al-kitab alladhina istafayna min ibadina bigan namin sa kitab yakipang warisan namin ito wallah kitab kung sila nito amiyap pinaniya mga uripan namin napadakiran sa mga tao alalalim niya na ginawa niyan kadua napadakiran sa matatang sa matangka katalo napadakiran sa mga tao adi makisis sa kuya sa mga pipiya na zalika huwal fadlul kabir na diyan ka na ng mga tao adi makisis sa kuya sa mapiya na diyan ibigin wallah sa kalamiyan alami amiyap kalala akalbihan ano ito? Nah ini walau na tao adi makisis sa kuya sa mafia kami ang ako pa mafia sa kana nakatawan na kan isa akan terakator sarana ay gano bakian na apakabalang ako karsada kontra kaniyan kapakaluwag niyan sa karsada oy
na manong geda-geda antoni ba so mga nuksano liyo ko matatang sa kitab at thumma sabila yassara so mga lala na pakalwagan yung tubo Allah na siya kayo doon na dito na bakit benarapot pakalabaw sama na anta kami itu na makukuha niya yung pansubala sa isa sabapon ng Allah na ito ninibadosan ng Allah isa kontraktor saranaw uy na ito ninibadosan ng Allah basta ilang ng mga matayan na mga ulama ako mga profesional mga doktor mga engineer mga marang-marang ano po na mga ulama na inibadasan ng Allah at yung pagkaamanan niyan na dinalikan galabak sa galabak amakya nagdukog sa mga nuksanong sa sabagikaran at tingin na sukidus ang kulalan so kapag kaliwan nagkulalan na ipakatay amuriataw nakanagunin mo kapag kamarakatay amuriataw ka kagin mo na mapis sa mga amuriataw ka kagin sabab sa paduntos sa kanggalabag sa galabag ang mga pipiya ano talaga kanggalabag sa seminar oy ang galabag ka na suga mga Allah natabangan ka niyan kenapa kayo pundarin ng Allah oy in tansurullah yansurukum tabangin yung suga mga Allah tabangin yung suga Allah natabangan ka ng Allah na ilay wala mo na din galabag waga makabang makadada panas niya buhay ka nasakay niya barang-barang na kontra pagkasuhan na ka ayaw mo tagagan na detangkai makalaba ka na niya hindi siya matatuloy eh nadi so kapyo panggalabag ako agama mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala nadi rin yung mga urip ng Allah kata maknanya na pat-pat kami nutus sa dekat rumah kekurastan kawai dan yang kapag stress na isa ini aditan di geda-gedaan datarang kaya apakah begini sa oras kaya apakah pamamakin review sa dia station niyo kada day mental mini ayah maknanya na ayah pada mga station sa norte uri nga dinso ayat na mala na matataguro na din kung kabindingan ko agama tanong agama Islam lagi siya din ang magaryari kaya si manager yang si Bela dia si Haji Sri Sri Abu yung ka mga pagarinan na sampurna ko mga luksiran kakatuwa din pa na mga pagarinan si sanga mga country mga Arab mga country mga Amerikano data sa France sa Dubai sa dia mga Arab na pagkakapaling masip sponsor sa kamay ito ayaw makna niya na supporteran sa diyan ka abubuli kang galabakas ang kagama datarang nga seminar na gusto mga taway amanan niyan na datarang mga masip mga madrasa amanan na pimbabalaan yan nabalasan silang mabulog ta'ala so amanan niya mga ripulala ayat titu wakap membeli ka lima kisah sa kuya kumapia na baliang ka aginawang ka siapang ka sa lima sambayan kadina lima babalik ang kapitan ang kapagaling kumabayaran balasan ka luwag daw talas sa malabalas kawai sa ayaw makna niyan na alalaman ako niyo pagkanag ako niyo siya kong mga radio na kong siya kong mga dataraya laburo na din ang station tanong pati amin nagkakaman na kaya meron na pupuma kaumumpan niya kaya siya tinalim na siya kami sa hotel sa Kuala Lumpur sa Malaysia na piano tulian na piakan dari puno Malaysia na so puncong buta na kan matatag na tiga kan na nino kasi ada orang kau mana niya kau maro sa Kuala na ada ko makasudyan dupay na niya kasuro sa Amerika ayan importante na bitaro di makapapakin na balasan kanwa sa katawan niyo makna niya na kalalaman niyo di tanong di makapamagilaya at napesa nga na YouTube niya niya kada-kada na mga masyat tanong ako na ba sa kanil paguro na ako natimba sa kanil pendulod iya ko rin mga tao bago mo ni magipangilok niya ng mga watakan na ayaw makna niya na nanuka ito bagay panuto asyara pagpakatumpukotang kubalasyo Allah apya kamana niya tita na data bumatay kaso kulaan tanah pagkanagin asal adilnya pagkamagaling ng sanara daw kaya nga bumutan sara din yung tiwa sa Mr. Bay kadina niya sakit kantor na itanok ko karuan ayat tuwa ng sukyuk kurang rana siya berbasis salin ori na si Imam Sabari Allah balasan kan Allah siya manan yan ini kapag kebudas kano kapag na makamirakan mga pagarianisan kansan liwa pag mamakunag ako di mantay kasama na nalaybaya nanamatang ko sa Allah sa mga pagaritanusan datan ka mga pagarian nga sige kay Bela sige bali yung mga matag sa France sa Dubai sa mga country siya pang kanusan ng Allah nangulang ng mga
mga tami, mga pagariami, mga luksami, babayami, kita tagusan sa nga na liwa Pilipinas na siya pagkanwalwa sa ilidas kanwalwa sa nga na matataropan naging nagusto lang mga pagaritan sa dingan lamang mga muslim sa nga interwaranaw diyan ka edwaranaw norte ya diyan ka dilso na sampurna sa diyan amanan yan ng ito ng Pilipinas sa buong mapipya ginawa tanong sa salam na kanstro langon sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa nutan sa Allah. وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا حي القيوم يا حي القيوم برحمتك نستغيث اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين يا الله رزقك منك لولا يا الله معافيك منك لولا كما قد توبتك منك لولا يا الله لقد أنقول للإنكار قميص بل أمر الأقسمين ملبس يوم يبن من تو أنت فقط تغرق من قبيران بل ينقر قميص من قبيران أسرا يسر يا الله يا الله siapa kami kalau ya Allah nafkah engkau semangat pamilya ya Allah ya Allah menagih semangat pamilya ya barang-barang kata manusia pura mengapurin sangka dunia mengapurin country sangka dunia semangat pagarian mirun mengabayani mengalukas kami mengalatami nasihatkan kasihan ya Allah lidasina kasihan kemalapan ya kita pian kenapan ya kita ya Allah kakambani manang kasihan kami sama pipi ya ginawahiran ya Allah ya Allah nasi siapa kami kamabu ya Allah ya Allah napada kami kau mengetahui kalimuka sa'alwana mauri ya Allah natimu kami kau surga apa sada terang ke apa berketimu miapan tagara kamu ya Allah ya Allah uba anak bangsa sakit darah kami apa makabageran ya Allah uba anak pengadaan kami sabageran taguin kasabager ya Allah ya Allah natarima angka sumai itu malah amalan kenapa sudah mikul surga nasramalam ya Allah ayah sudah mikul surga karena sabab kulimuka ya Allah ukalimu kami ya Allah nakalimu kami ya Rahman Allahumma aslih lana dinana allati hiya ismat umrina واصلح لنا دنيانا التي فيها معاصنا واصلح لنا آخرتنا التي هي إليها معادنا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah walillahilham bagaimana masukkan Allah minta ayah umat jemaah nama anak dikatakan semua ulama kan kepanggil sanda alhamdulillah isanya bapa isa sebab sisa din nakakutulong beritas ikut mga ulama nakakutulong beritas ikut agama alright nah sebab si isa dia foto dikanurikan doon na papas isa lagi dia mga seminar na